kasi nga, ano, wala kita sinisikal, no? Dire na tambangin, kani alas 12 na nato na live. Pero wala ko naman, pero pisangan ko, mga nauna. Kantahin mo ano sila? Sa kamera po nila kung ako, no? Kantahan pa rin nanay mo. Hindi nga itong birthday celebrant. Sabi niya, pag-ibabon, maraming tawag sa siya. Para sa akong birthday celebrant, sinilip pila. It's here. Putod, no? Sa akong pinakamagulang, siya naman yung pinaka-agot, no? Kaya anak niya ini, si Tira, si Nero. Happy birthday, Tira. Gusto ko tayo, kantahan ako kamay, birthday si Tira. Congratulations mo ulit kay Midro Malpuro, hindi siya sila na sila, no? So, hindi naman po ulit ang Excelero. Sinigit ko yan. Nagpilagay ba sa kayo, dahil kripang, ano? Nawin ko naman dito sa Bibarasco. Congratulations na sa inyo. Baka ang bala na rin, no? Samtang ko lang ako makalayan. Magandulong ako sa inyo. Sa siningambanon, istorya sa balutak ng Ibo, no? Siyempre, hindi nga lipot sa inyo, no? Ay, makita ka rin Pilipino, ang wala sa panusang tamasak na kabayo, no? Yan, magandulong ako sa inyo. Natingala mo, makita ang nasa-recording sini, sang letay di bakal, isang mura, no? Sa kayo tagoy, no? Hindi nga mahalo, di bakal sa recording company sa Manila, no? Record. Kita sila ang naka-record. Tapos, magkakaroon. Magkakaroon ako sa inyo sa bilang pamaskwa ng bahalo, no? Puro ito yung mga produkto sa barutak mo ito, no? Yan eh. Ari ang manong mga nagatulo ng tamasak.
Okay, no? Muna, no? Istorya sa balutang mo no? Nagkikala ka mo, kita ang records na, no? Sa mga 1920, pagkako nila ng record, no? Sa itong buhi pa, si Biswili, no? Sinano, sa bakal niya na, sa kayo yung lulot ako'y, no? Sa yung pakanta sa aton, pro, ang nag-compose na ako itong sino, kaya at least, ang bakal na sa patrino, record, ikaw pa rin sa mula sa kayo lulot ako'y, kayo pakanta sa aton. Dari pagkito, iyak rin na produkto sa Marutak Nuevo, no? Kita ng gihapon ng nagkakanta, no? Sa India bilang kuwan sa mga Christmas song kay December na buwas, no? Sa buwas December na. Yari, no? Siguro pirmi kung Marutak Nuevo ka mo, pirmi yung ibabatian, no? Sa mga nagkakaligo. Yari, kay kita nakarigol sa siningang balon, itulot natin sa inyo ang siningang balon na nagatikulo por siempre. Por siempre, sigas bendito. El Santísimo Sacramento, sa pagpapatagan mo sinagapito na mahal.
Right na? Okay, siguro, tayo pa siguro, tayo nakalain sa gitna ito, no? At least naman kita ng pagayon, mapawahi-wahi ako, may mamaslo, para yung kayo malagta kita na sa mga shoutout sa ako ng mga tuturan, no? Sa akong channel, pero analista, no? Naon ako nabi ko, damo, nagpangay sa isang linggo, kita nakalain, no? Kaya na iparagay sila, no? Ano yung naampo kaya na, no? Kaya tuloy na malong para sa akong nag-support sa akong channel, no? Dira sa Florida, no? Si Ma'am Baby Ricapar, kaya sa Florida, subukan si Ma'am Emily Pepibusa, kaya sa New York, no? Sa kay Ma'am Maki Pepibusa, kaya sa New York, no? Kaya subukan, no? Sa kaya Ma'am Health Chances, sa kaya Bian Bubutan, si Ma'am Health Chances, kaya na siya sa Hong Kong, no? Kaya si Ma'am Gima Muniba, yaraan sa Singapore, no? Kaya upod siya ang mga pagkanan sa old but good friends, no? Kaya pagkano kita sa Gino sa iyo pag-support sa itong channel. Okay? Yari na lang yung mga shout-out bilang sa mga kultura. Shoutout sa 52 nga nagalantaw subong. Happy watching. Shoutout sa kay Jerome Tipong. At sa kay Nestor Plaza. Happy watching. Shoutout sa kay Marilyn. Hambalya pa request naman ng inyong kanta Pinamagatan na Dimalas at De Buenas. Kung wala po yung isa, Pinamagatan Kuring. Maraming salamat po Manong Pilot. God bless sa mga. Shoutout sa kay Giovanni Alvero. Happy watching. Okay na? Gabay pa lang. Sa gusto mag-request, pa-shoutout, comment lang. Siyempre, sa inyo, ang inyong mga request, muna ako na magkakataon, no? Aning Ibuinas, Dibalas, no? Dibalas, Ibuinas, pwede mo pagpaliskat, no? Tagang Kuwait, no? Hindi rin kaya ako. Yan ang Dimalas, Ibuinas.
gusto mo request kang magpa-shoutout, comment lang para makapaway. Kaya mo Ay, sa kabalo, sa pagpapaligan, sa kabalo, na nagtulong, tulong sa langit. Habang nagpapaligan sa atong mga buhay. At karoon na nagtapo nila doon, balik sa aking pastor. Binali, no? Ang bahanon ng tulong sa langit. Pila na yung kabibit siya. Ay. Puso na punoy mo nga mga mata.
basta pero terorista, hindi lang mo magkon sa mato, kung binalala, no? Mag-rehilyo Pixilid, kaya mag-rehilyo Pixilid, hindi na Singapore, no? Ang araw niya ang gitara rin na nagkakastan ko, no? Galing, sa gitara galing, pinatawag ko sa iba, no? Okay lang na, sa ako, no? Bilang bulik, ang ilan na sa ko, no? Wala ko na nag-tinalaw sa ila, no? Kung nabili ko bilang ang content ang ato ng mga pan, mga record, sa bilang sa kayo, napasalamat yan po sila. Natupon sila, hindi pagyapo matuwa ang pangalan ng Tiro, no? Okay, sana yung kita pagkano yari na yung mga pila ko ng shout-out no? Di kan sa po ng mga kauturan. Shoutout sa 64 nga nagalantaw subong. Lihog pag-share sa aton live para duro ang viewers ta. Ang bal ni Marilyn na pamation ba salamat dito na sa pagkanta. Shoutout sa kay Nestor Plaza ba tay pero pa-request naman sa gugma kag pa-shoutout lang dira sa mga utod ko sa Barangay Lunoy Kalinog kag sabing gawan nga Sandayoyoy, Diding, Ningning, Inday, Neresa, kag sa ako mga hinablos dira. Salamat. Okay, thank you sa inyo po sa pagkakay, no? Ito sa pagkakay, siyempre, pagkakain natin ang paano ng talagang siguro, ang kugma, no? Request from the background, sa itato na sa mga pagkuna doon po ng paano. Yan rin ang pagkakain ng paano nag-artikulo ng kugma.
Okay na, hindi mo ito no. May mga Vikings sa ano na mga US no, kaya titulo ng buka. Dahil ito no, ini ang plano ay doon gamit sa buka, yari naman niya ang mga titulo, mauna sa mga dito. Dito, nagtitulo ang dawhangin na buka. Na ano hangin na buka? Yari ang paulan.
ay binalikan lang na tulad ibig ko. Sa bawat sandali, ang puso mo huwag kayong matantangan kung pagkiraan. Sige ka parang isali ko na lang sa kakitaasan kay siya makagustuhan. Dapat sinutan kung bakit man sinitahan ako naman ako sinimalakyan ko ang nasubuang kautali mo paturo ng tagunan sa nakakapagod. Suyo kung alam malawig na karang kapagitan sa kahimanyan ng puso ko. Kung anong matantanan, kung pagkiraan, isali ko na lang sa kakitaasan kay siya makagustuhan. Sa dapat sinutan kung bakit man sinitahan ako naman ako sinimalakyan ko. Ang nasubuang kautali mo paturo ng tagunan sa nakakapagod. Iyan kung iiyakan kung iyong kawitan pagkakusulit kong malawig na karang kapagitan na sa kahimanyan iyak at ipansin nalikutan kamay patulog sa kahimanyan. Okay, no? Kanatong mga basanay, no? Kanatong mga shout out. Kasi kung nagkahulat-hulat sila, no? Nagsismis pa mo ng shoutout. Ouch. Pero, shoutout sa kay Paige Bacolo. Ano ako no, ang request ako no, mamugnaw ang lasang. Cebuano. Shoutout sa kay Abon Kukoy. Kukoy? Sa kay Dolores Dizon, happy watching. Good PM tayo, pero request ko mabugnaw ang talon. Okay. Mahal ni Mary Jane Sampilo.
Okay, bilang dua na naman, bulang masang, kung tayo. Pag ikaw magyapon, may subang, sa kagaya na ng tubo sa isang. Yan eh. Mabulang masang, bilang dua na yung kata, para gising yung penataran. Kaya, beri na lang guru kita tutup no, at tutup sa susunod na linggo. Yan no, ini mo yung pakapayo naman. Mabulang masang.
Diri na lang kita gagawa ng photo mo. Taga sa Antan. Antes sa pala, no? Salamat. Ako gino ang ating mga pagkasalanan, no? Sa pagkutot, no? Na nag-aaral sa kanyang facilities sa kanyang mga record sa subong ako, no? Sa kanyang mga gamit. Sa akong mga gamit. Sa kanyang kita sa kanyang paano sa kanyang church, no? Wala mo mga kaplanan sa kanyang sa pastor, no? Pero, kaya na-invite kami, hindi na kami na siya, no? Kapit pa, birthday subong sa ako kanyang dos, no? Kasi nila, siyempre nagtulipon kami din ng pamilya, no? Sa kami sa narito, narinig natin ang mga pamilya ng senior, no? Si, mga asawa, dito na rin sila, Christine, no? Yun si Spitzer. Kasubukan sa iyong anak, si Tita Rita, Spitzer. Kasubukan si Nini Alia, kasi Nini Lise, no? Kasi Jinjin, no? Ano ba yung Spitzer pamilya, no? Wala na salamat ka na sa kanan, sa masang pamilya, no? Hindi lang natin magpatamaan dito lang. Kaya, sa radyo ay na magkakalalaman sa aking pagkakyaw, no? Ako na lang po kayo maloan. Sa sunod naman Domingo, dito naman sa atong regular na programa, no? Ako sa inyo, dito kita sa programa ng puno. Maraming salamat. Kung tayo kung ito sa inyo mga Oktober naman sa sunod. Okay, no? Kayo may mapagod. Baka picture na kayo sa